Thank you. You have a good day. Thank you very much. Kaya. Dito tayo guys. Andito na po yung pagkain. Dito po. Oh gosh. Andito naman po tayo sa pamamili pagkain po yan. Ayun, kakuha na po tayo ng pagkain. For the first time, nakakuha ko ng pagkain. Aray ko. Yan. Frozen stuff. Ito. May pizza. Spaghetti bolognese. Madami-dami din to siya. Oh, di ba? Sana all.